pretty. Maya po. Bakit na nagdigos pa yun eh? Wow. They also have a chill tap now. Oh. Sobrang lakas ng ulan. Hi! Ayan, meron silang mga cottages. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meron din silang pavilion doon sa kanina. Ang parking lot nila. And this is the other pavilion. Ayan. So, meron din silang swimming pool dito. At saka meron din silang mga rooms if you are going to want to spend the overnight. Okay, if you want to spend overnight here, meron din po silang mga rooms. Okay, so this is the pool. Yan. Yun yung pavilion kanina. Kagal natin. Doon tayo kagabi. This is the pool. Yan. Shower area. Hi! No, kain na muna doon. Come on. Punta na doon. No, come on. Yan, yan, hangin. Fresco. And guys, so, kung gusto nyo mag-chillax. Yan. Yan, so, garden wedding. Pwede rin dito. Yan, so, may mga shower room din sila. Yan, kung gusto ninyong tour tayo ng hotel. Gusto nyo mag-ihaw-ihaw. Meron din sila dito sa likod. Yan. Dalawa yan. Then, yan po yung shower room nila. Ito yung she ataka he dun sa kabila.